ang problema. Hanggang sa kasalukuyan akin pang nakikita, tuloy pa rin ang digmaan, kalat na ang kaguluhan sa Mindanao. Mindanao, Mindanao. Mga mamamayan doon ay takot ang nadalpa, hindi malaman kung ano ang gagawin sa kwit-kwina. Mga taong walang malay, madalas na nadadamay sa Mindanao. Mindanao, Mindanao. Pinoy kapwa Pinoy ang naglalaban doon sa Mindanao. Marami ng dugo ang dumalak sa lupa ng Mindanao. Mindanao, Mindanao. Hindi na ba maaawat, hindi na ba matatapos? Ang solusyon ba'y digmaan sa lupang pangako? Hindi na ba masasagi ang mga kapatid natin sa Mindanao? Hindi na ba masasagi ang mga kapatid natin sa Mindanao? Mindanao, Mindanao. Pinoy kapwa Pinoy ang naglalaban doon sa Mindanao. Marami ng dugo ang dumalak sa lupa ng Mindanao. Mindanao, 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 Pinoy kapwa Pinoy ang naglalaban doon sa Mindanao. Marami ng dugo ang dumalak sa lupa ng Mindanao. Nasok! Tulong mo, binawakan! Nasok!
Fire!